Maingay. Final test sir para makita mo na okay yung cutter mo. Para alam mong okay yung cutter bago ko padala sa'yo.
Hindi na matalim yan. Pangkot-kot. Medyo luma na rin yung bilin. Wala yung sa taas, dumi lang yun. Yung sa J. Ayan po. Medyo luma na yung bilin kaya kita nyo po, wala nang sabit ha. Malinis na yung cutting. Final cutting para pagpadala ko sa'yo, alam mo okay yung cutter. Thank you.